Hello everyone, welcome to my channel. If you're new to my channel, my name is Lauren, and in today's video is about unboxing what I bought from GoPro and AliExpress. I'm going to open first the stuff that I bought from GoPro.com. I'm so excited. Tada! And the memory card. And this GoPro. Tada! I got the GoPro 11 and plus the Volta. Your camera must be updated before you can use it. Install the GoPro Quick app on your phone. The Enduro battery. I'm going to put it back because I'm going to check that later. The Volta. Oh wow, this is nice. GoPro Volta. Ang ganda niya. So, hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. I-check ko pa mamaya yung wire niya. Saka ito yung
Hindi ko alam kung anong tawag dito. So, bumili ako guys dahil malapit na akong mag-vacation. Lagay ko ulit dito para hindi siya mawala mamaya. And I bought this from AliExpress, the accessory. Sa GoPro pala guys, bumili ako ng subscription. That was 49.99 euro I think. So naka-less ako nung binili ko. Binili ko yung for GoPro tempered glass. Gusto ko kasing maproteksyonan yung aking action camera. Although, if you have a subscription sa GoPro, pag nasira yung action camera mo, mabigyan ka ulit ng bago. Sa ano lang ha, kung nasira lang in normal way, pag yung ginagamit mo ba, tapos ano siya, pag sa water, nasira doon sa water, I think hindi ka nabigyan ng bago. So bumili din ako nito. Sa GoPro.com, they are selling also like this, but ano siya, wala siyang lens cover. Gusto ko sanang bumili doon sa sa GoPro ng case, kasi mayroon siyang nakapangalan na GoPro talaga dito, naka-emboss. Ito kasi mayroong lens cover para i-cover dito. Ganyan. And bumili din ako ng pink na color doon sa AliExpress. Here. Pink kasi I like pink color eh. Ano siya, very flashy. Ano siya? Bumili din ako sa AliExpress ng another accessories. Ito naman siya sa Telesin brand. Ito naman ay ano siya, action camera bag. Here. Pasok dito yung action camera. Ang cute niya guys. At saka kung gumamit ng Volta, ang Volta ay makapasok siya dyan. So another from Telesin. Bumili ako sa Telesin doon sa AliExpress ng waterproof case. Kasi gusto ko din sanang bumili sa GoPro ng waterproof case. Kaso lang naisip ko mas mura sa Telesin at saka hindi ko naman ito palaging magagamit pag sa water kasi ano lang hindi kasi ako nag water sport eh. Pag mag-vacation kami sa ibang bansa, hindi din ako masyadong mahilig sa water sport. This is good quality naman. Kasi maraming bumibili talaga doon sa ano eh. Sa Telesin na website. So ipasok lang siya dyan. For example, ayan. So, okay. Maganda siya guys. Good quality talaga siya. I think this is like
how much I paid this? Maybe $15 or $20. I forgot how much I paid this. But this is more cheaper than in GoPro. Bumili din ako sa Telesin ng aluminum selfie stick with ball head. Magamit ko siya sa mag-tiktok-tiktok. Ito ay para sa cellphone. Kita nyo naman. Balik ko para hindi siya mawala. Para hindi ma-misplace. Selfie stick. Buksan natin. Ang maganda nito ay mayroon na siyang mayroon na siyang ganyan tripod. Tapos itataas siya ng itataas. Mahaba siya, guys. So, ito naman ay matatanggal siya. Akala ko, kaya ko siya binili dahil talagang mahaba, pero hindi pala talaga mahaba na kagaya sa akin. Okay. So ayan, these are the stuff that I bought from GoPro and AliExpress. Again, this is GoPro Hero Black 11. It's that. And Telesin selfie stick. Telesin action camera pouch. The blue and pink action camera case. And the tempered glass. And the water case from Telesin. Of course, this is Volta from GoPro. And that's for the cellphone sa selfie stick ng Telesin. Thank you for watching this video. If you haven't subscribed yet to my channel, please consider subscribing, and I'll see you next time. Bye everyone.